Good day guys, Mark here again and welcome ulit sa channel natin. If you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So magandang umaga mga paps. Ngayong araw is ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng MAF sensor or mass airflow sensor ng inyong Toyota Rush. So ano nga ba ang purpose ng mass airflow sensor or ng MAF sensor? Ang purpose niyan guys is basically sensor yan na nagsusukat ng air volume na pumapasok sa inyong intake system. So specifically dun sa inyong airbox assembly, dadaan yan sa intake manifold and then diretso sa throttle body towards your ignition chamber. Ngayon, ang purpose niyan, since sinusukat niya nga yung volume ng hangin na pumapasok sa inyong intake, so magsisend yan ng information sa inyong ECU or ng computer box para sabihin na ito yung volume ng hangin na papasok, and in effect, yung computer box naman magsisend ng information sa inyong injectors. So sasabihin na ito yung dami ng hangin na pumasok, so kailangan yung mag bomba ng ganito karaming gasolina. So basically siya yung responsible na magkaroon ng balance yung air to fuel ratio sa inyong makina. Ngayon, pagka marumi or faulty yung inyong mass airflow sensor, usually may check engine light yan. Tapos, kung wala man, ang mararamdaman nyo dyan is unang-una walang hatak, hard starting, manginig yung makina, and also, nag-i-stall or namamatay na lang bigla yung inyong makina, and engine hesitation. When I say engine hesitation, medyo nag-jitter yan pagka nag-accelerate kayo. So, yun lang yung signs and symptoms ng faulty or dirty mass airflow sensor. Okay, so mga paps, very simple lang naman tong gawin, pero disclaimer lang, yung sensor na gagalawin natin is very sensitive. Huwag kayong gagamit ng iba't ibang klaseng cleaner. Ang gamitin nyo lang is either yon yung gagamitin natin ngayon na contact cleaner or mass airflow sensor cleaner, nothing else. Walang ibang pwedeng ipanglinis dito kasi guys, pag nasira nyo to, medyo may kamahalan and also mahirap makahanap. Okay? So, again, kung gagawin nyo to, do it right. Gamamit kayo ng tamang panglinis. Okay? Okay, so mga paps, ito yung tinatawag na mass airflow sensor. Ito. Okay? So, ang unang-unang yung tatanggalin is itong socket para masigurado nyo na wala siyang any power supply. And then, alisin muna natin itong test para lang makita. Pero hindi naman actually kailangan alisin. So, para lang makita nyo. Okay? So, meron niyang dalawang Phillips screw. As you can see, may markings pa yung sa akin na galing sa dealership. Minamarkaan talaga nila yan. Okay. So, luwagan nyo muna. So, mas maganda guys kung meron kayong nakaabang na siguro basahan sa ilalim. So, pero ang gawin nyo, iabang nyo na yung isa nyong kamay. Like this. Okay. And then, second one. O kaya gamit yung screwdriver, yung magnetic yung tip. Kagaya na ito. Ayan. So, after nyo matanggal yung dalawa is carefully pull this out. Okay. So, dahan-dahan. And this is your mass airflow sensor. So yung sensor niya, ito, okay? So ito, kumbaga dyan babangga yung hangin and then i-measure niya. Okay?
So mga paps, ito yung mass airflow sensor natin. Tapos ang gagamitin ko is etong Eagle na contact cleaner. Available to sa Shopee store natin. If you guys are interested. So hindi lang to sa MAP sensor, pwede any electronic sensors pwede po siya gamitin. Gagawin lang, shake well, yung panglinis. And then, hawakan nyo yung mass airflow sensor nyo and point and shoot lang naman to. So, ganun lang. Hindi ko naman kasi hindi nyo kailangan na kumbaga bombahan siya ng sobrang dami. Not unless sobrang dumi talaga ng sensor nyo. Okay, so in my case, malinis pa siya actually. So, ang gagawin nyo lang is let it dry on its own. No need na gumamit pa ng basahan kasi baka masagi nyo yung mismong sensor, masira. Diba? Pabayaan nyo lang siyang matuyo, air dry. So, hintayin lang natin matuyo to before ibalik natin. Okay? Okay, so mga paps, 10 minutes has passed. So, tuyo na yung ating sensor. Pwede na natin balik. Okay? Okay, so mga paps, ibabalik na natin yung ating mass airflow sensor. Ayan. So, completely tuyo na to. Again, be very, very careful po sa pagbalik sa kanya. Okay? So, eto naman, mga paps, kumbaga hindi naman to basta-basta dumudumi. Not unless, hindi kayo regular na nagpapalit ng inyong air filter element. Okay? Or, kung washable naman yung air filter nyo, kagaya nun sa akin, kung hindi kayo regular na naglilinis. So, pag hindi kayo naglilinis, yan, makakalusot yung mga dumi sa inyong MAP sensor. Okay. So, kabalik na. Last thing to do, balik muna natin yung hose. Yan. Last thing to do is ibalik nyo yung kanyang power supply. Yan. After nyan, is of course, ipaandar nyo yung makina para malaman if may, magti-trigger yung check engine light or hindi. Okay mga paps, so kakatapos lang natin linisan yung ating MAP sensor or mass airflow sensor. Time to start up the engine. So, laging ganyan. Pag may gagalawin kayo, like throttle body or any sensor sa inyong makina, lagi nyong, paandarin yung makina to see if magti-trigger ba yan ng error light para, kumbaga, madali nyong malaman kung ano yung naging problema. Kasi, syempre, madali na lang mag-backtrack, diba? So, paandarin na natin. So, very good. Yan, normal yan. Guys, yung mataas yung RPM kasi unang-una malamig pa yung makina. Diba? So, yung mass airflow sensor has nothing to do with that. Ayan, so, bumababa na siya. Ang may responsibility dyan is yung idle control valve, which is electronic na. Tinuro ko yan doon sa video ng
throttle body cleaner. Okay. So, syempre, i-rev up natin ng konti. Very good. So, yun lang mga paps. Sana nagustuhan nyo yung video natin today. If you did, please give this video a thumbs up. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And also, if you need parts, accessories na inyong sasakyan, please do visit my Shopee store. Link po nasa description section below. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much sa pagsama sa akin today. And hope to see you guys on our next video.